Ito yung ating sangkap na ipapalaman natin sa pusit. So ito pinagsama-sama ko na yung sibuyas, luya, kamatis, at dahon sibuyas. Ayan, mix lang natin. Ito yung ating palaman sa loob ng ating pusit. Nagtabi ako para sa gagawin kong sausawan mamaya. So ngayon, gagawin natin, lalagyan natin ng magic sarap. Ayan.
At lalagyan natin ng pamintang durog. Ayan, pamintang durog. Mix natin yan. Masitas oysters. Malagyan natin ng oyster sauce. So, nagtira tayo ng konting oyster para sa pampahid natin. Yan, mix. Nilalagay din tayo ng toyo. Mahilig talaga maglagay ng toyo sa palaman ng mga inihaw. And next, kalamansi. Pinitas ko to kaninang kalamansi. Press down the one. Yan. Ilalagay ako ng sili. Masarap sana kung marami, kaso lang may batang kakain, kaya and mix natin. So ngayon, magpapalaman na tayo. Yan, mag-ihaw na tayo ng ating pusit. Heat na to oil